Akala nyo Momcation tong gagawin namin. Hindi to Momcation, hindi naman siya mama. Pero hindi po to tita-cation. Kasi nakalimutan ko yung pinakagusto ko sa buhay. O, hindi to magiging Momcation. Wala. Ah! Mami! Hi guys! Welcome back to our channel! This is Villa with ocean view at Talingting, Enrique Villanueva, Siquijor. Yay! Ayo! Ayo! Hi guys, so this is Ruth's Pinay. Come on, let's get inside. Pasok mga suki! Hi guys, I'm with my mom. Oh, wrong yung pag ano mo sa yung mask mother. Ano man? Ano sa doon eh? Wala na tabo na imong ilong. Okay. I-delete. Dala, at me. Ah. Lagi. Just one sec. And a house tour. Baby girl, pretty ka. Dami to kasita, dami to kasita. Hey. So we haven't really set it up. So kahit ano, yung ilaw hindi pa naman na set up. So this is gonna be our bar. Because we are having a momcation. So, cups and our mugs, coffee mugs. Free use of these microwave. Wow! They have a, ano to te? Toaster te. So, pwede to isaksak. Dicho, ana? Yes. Huh? Kasi ano siya, kailangan niya ng Adapter. Ah, okay lang. So, silver. May ganun kayo te? Arte ka te, oy? Wow, te! Ito yung gusto ko, charot. Higupon niya lahat ng mga masasamang smoke. Is beardo. Oh, very nice cups. Diyan Villa Ocean. Ocean with a, Villa Ocean. Villa with an ocean view. Something like that. So we have this, our spices. And, wow. Libre na. Ah, akala ko grater. Check. Tapos, mug. We have our shot. Everybody! So, meron tayong shot glasses. Ano sa mana? Day! Walang surprise dito. Mugs. Yee! Milo everyday. Para kanino ka bumabangon. It's there. And our wash area. Anong nasa ilalim siya? So, bagong tingnan. Mga dishwashing liquid. Mga cleaning, dishwashing liquid. Sa inyo yan siya? Empty. Sorting mo naman, oy girl. Ganun talaga. So, kung gusto niyo pumunta dito ng Siquijor Island, so ito yung ma-recommend namin sa inyo. Na malapit sa Malapit sa beach. the Tulapos Marine Sanctuary. Aside sa yung sa tita natin, di ba? Yes. Tsaka meron silang Wifi, but we won't tell you the Wifi key. Ayan siya. Nakalagay sa ref. Yes. Open natin. Rough. Empties.
Tising empty ng mga pangako niya. Charot. They have this mape also. Water dispenser. Pang pamilya. At pang sports pa. Fantasy. 10 seats. 10-seater. Madami-dami kayo. Kung grupo kayo dito, mga friends, pwede nyo dalhin sila dito. Ambag-ambag kayo ng pang-rent dito sa bahay. Hi guys, this is Restless Pinay and we are going on a villa tour. Yee! That's my mom over there. And that's Titay. That's Daddy and baby. Welcome sa ating room. Pasok. Bedroom. We have our TV. Hi guys, so we're gonna be having a room tour. So we have our cups para mag-tsaa kami mamaya. And our mugs for our coffee. Day, gigutong na ka, day. Palitag pagkaon, day. Ready morning. Tapos we have our microwave. And our toaster. And this one. So this is how you... Ganyan lang. Dito sa magluluto. And others. We have our shot glass. Shot. Everybody. Shot. Something like that. If you want to go out there, we have our grill area. So, pilay per day? Aning motor, te? 350. 24 hours na te. So, they have automatic. May automatic. Tapos, meron ding hindi. Your TV area. Iwahin ng manupo. Hindi Nagdaan na po na, ma. guba ni siya. Okay ra. Mga tugas gini siya dai. Kinsa yung panday, anite? Ay, okay. Wanya na to siya dai pa. Pwede rin po nalim na yung And from our room, wait a second. Lakaday. Ano ba yan? Ayun. Fake. Charot. Jero. Ganyan na lang. Nandiyo na lang. This is gonna be our home for the next couple of weeks. Woo! Ting! And what is this here? They have this closet. Oh! Hindi ka na stress. Ah, we can also cook here. And this is far. This is there. Whoa! And very wow. nice. Hala, their sink is so big. With the shower head. And they have that cutie plant over there. Okay. And what else is on that door? Okay, open. Ito para mas mabilis kami palabas. So, what can you see outside? Ting, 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 ting. Oh, hello, it's so very pretty. Like us, girl. So Ting, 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 ting. ito yung makikita niyo paglabas niyo sa kwarto niyo. Yeah. Yan, yung magandang tanawin, yung magandang ocean. Balik tayo sa loob, girl. Punta tayo sa taas. Taas, meron pa po sa taas.
Dahil mo sa mga ragos na to, di ha? Ito, wala pa kasing tao. Hindi so, pa nasa-set up. Hindi pa sinet up. Later pa kami magsi-set up. Sabi namin kasi, kami lang mag-set up. Tapos meron na emergency light. What's this? Hindi kasi, ay, Oh, the big bathroom. Oh, pwede na akong matulog dito. Swear, laki-laki. As in. So yeah, walang light. Hi, Jana! kasi dito nga sa taas tayo magre-rent. Boom. Diba? Ganda. Ganda. That's your vanity mirror. Di, ang ganda talaga. They have light pa, oh. So my vanity mirror. This really looks familiar. It's like your CR. Ang laki, di ba? Ng pa-CR nila. Ganda. May pa-curtain pa. Huwag ka muna pasok. Mm. Laki-laki. Pwede ka na matulog dito. Kung mag-away kayo ng jowa mo, dito ka nila matutulog. Pag mag-away kayo ng jowa mo yung lalaki, dito patulogin. Para hindi kayo magkausap ka na. Okay, next. Let's go. Upstairs. It's so pretty! Oh. Ang bakyawan, this is gonna be our home. This is gonna be our home for the next couple of weeks. I-fix mo kaya yung bed ko. Bastos. Tapos, yung view mo, there's another vanity mirror here. Dito, kung gusto mong mag-ayos-ayos ng mukha mo before ka lumabas. Bawal lumabas, girl. Ching. Tapos, baka masira na naman. Hindi, dahan-dahan lang. Dahan. Ching. Ganyan lang muna, girl. Yeah. Yan. Chiden ka, mag-chiden. Dito ka. Akong hahawak. Charot. Ana. Surprise! Ito yung makikita mo dito sa loob ng room mo. So, kung iinitan ka, itulak mo na siya. Ganyan ayoko magtulak kasi baka makabasag ako. Natatakot ako. So, yun. Yun yung makikita mo pag magsilip-silip ka dito. Ganyan. Tawagin mo si, magtawag ka ng Eric. Mark! Ah, no. Sino? Weng! Weng! Dali na, Weng! Weng, kahulat ko nimo! Weng, ano nangyari, Weng? Weng, iniwan mo ko, Weng. Oh, cuties. Wow! Diba? Chillin! Chillin with my friends. So, mag-pictorial ta dito, parang psh, kanana ka. Oh. Diba, ang sarap ng hangin dito. So refreshing. Nakakapag-chill ka talaga kasi nakikita mo yung buong tanawin ng buong dagat. Tapos, Mamaya na, mga tree. Hindi maganda. What's this for? Lati. Kaartihan dito, eh. chill. Baka mahulog. Wow, shit. Ang sarap. Sarap ng tea. Woo! Saan ka pa hahanap? Okay na okay dito. Try niya. Subukan niya dito. Relax. Tapos pa-wine-wine ka pa dito. Madam! Dito ka, girl, oh. Iayos mo, girl, para sa picture. Yung birahan na, kaya para chillin. Wait lang. Ayaw, food. Paano? Super. Sige, irog na. Anak. Sige, yeah. Okay. Wow. Ang sarap. Woo! Palira ka. Mornings like this. Afternoons like this. With a cup of tea, with a cup of coffee, a lemon juice, a milk tea, or anything. Kumusta ang hangin natin dyan, te? Ay, sobrang sarap. Masyado. Ganda naman. I highly recommend this
whole house para perfect para bakasyon. Yung minsan lang kasi may ano, di ba? Dumaan na mga ano. Hindi masyadong maingay kasi walang dumadaan ng mga motorcycles or ano. Kasi ibang daan to dito. Yung daan din talaga sa kabila. So, wala masyadong dumadaan. So, Magkano nga pala yung rent, girl? 2.5 per 2 person? 2.5 for 2 person. Pero yung additional is 400 per head. 400 pesos per Hindi head. ako sure eh. Yun. Sige, again. Magkano ba lang rent dito, girl? 2.5 para sa dalawang tao at 400 additional Per head? per head. So, Para sa extra persons. extra purposes, kung may mga ano kayo dyan. Pero pwede tayong mag-cook. Yes. Hadok mag-kuno. This is gonna be our home for the next couple of weeks. Look at that view. It's pretty. See you sa next bakasyon! Oh, baka makalimutan mo phone mo. So, this is another room. Yan, maganda, diba? Ting, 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 ting. Enjoy ka, girl. Push. Ano ba to? My hair is, ano? Chudududududan. Ay, open natin. Slowly. Slowly. And the view. Bakit para yata mas maraming motorcycle ang dumadaan these days? Pero hindi naman ganun ka. Ang ganda mo, girl. Oy. Charot. Ay, kana. Picture ka dyan, girl. Ato bang diri gamay? Wait. Mo, diba? Mamaya na. Kasi mas maganda ang later. Tapos, they have a bee. No, it's a ladybug. How are you, ladybug? I think this ladybug. They have a ladybug. Wow. I think that ladybug is actually a lamp. No, you should, Paki-close naman. Kasi, mainit pa. So, we keep the heat of the sun away from us. So, ayan. talaga occupy yung space dito. Hindi talaga pwede na Hindi ko alam. Ang dami kasi nilang mga ganyan. mag-rent dito. Or kailangan talaga full. Hindi naman. You can rent just one room. Ang ganda naman doon. Oo. I haven't really asked kung pwede yan i-rent kasi bago pa daw yan, sabi ni ate. Okay. Yung dun sa and then there, we're gonna be having our barbecue. Tapos you can cook there for those who want masinugba. Gusto magsinugba, dihara. We can have that for grilling and everything because inside grilling is not allowed. You can also only cook on the stove. So if you have a party with your friends, tapos marami kayo, and then you have rented all of the rooms, so ayan, you can use it. But per room it's 2.5. Tama ako, girl. Per room it's 2.5. But then if you have extra persons, you can macha-charge sila ng 400 pesos per head. So, ganun lang siya ka-cheap. Very nice. Napaka-inexpensive talaga. And then, ito yung pinaka-bet ko. Ow. Diba, girl? Bet ko to, girl. Bakit iba yung kulay niya pag front Parang cam? master bedroom talaga dito. Kumaka-master Ting, bedroom. ting. Kanta ka, girl. Dyan, I need somebody to hear, somebody to know, somebody to have, somebody to hold. It's easy to say, but it's never the same. I guess I kinda like the way you numb all the pain. Now the day bleeds
It's a nightfall. You're not here to get me through it all. Let me go down. And you I'm scared you're gonna use me. Someone you love. Lagyan ng mga towel. Yeah, like super. Di na po. Kung gusto mo mag-shower. Tapos kung katata ka dito. Day? Oh, ano ba? Kumakanta ako. Tapos nabubwisit na yung kasama mo kasi iinom. Ha! So, yun lang. Mag-pictorial ba tayo, girl? Yes, gusto ko La, bakit ang ganda ng kulay natin? Diyan, gusto ko mag-pictorial. Sige, pictorial tayo. Iba kasi, pag ganitong oras, hindi siya maganda for pictorial. Baka tinurn off mo ba? Turn off ko na lahat. On Diyan natin. pa ako nakasira. Ano ba yan? Ting, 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 ting. Ting, ting, ting. Sarap ang Dami chili to kusita. Hey. Ay, dito tayo, oh. Huwag kang magtumbling, ha? Dito tayo mag-chill, oy. Sure, ba't maganda tayo ng view na yan? Ano ba? Hindi ko alam. Basta ganito lang siya. Mega shoutout po sa aking mga ka-team up po ni Lolo. Kay Tito Jobber Channel, hello po. Kay Kuya Tigidig, hi. Kay Ate Richida Network, hello. Kay Ate Ayam Says, hello, hi. Kay Kuya Arky Peter or Peter in Virtue, hello Kuya. Kay Kuya Pinoy Angels Teacher na gwapo na love si Ate Ruby. At sabi niya, pogi daw siya. Hello. Kay Jinky Max, hello. Kay Ate Evidenzo, hello. Sa mga ka-teammates ko sa Team C, hello. Ate Mary Stephanie. Kay JRB Herrero. Kay TDB14 or David Tam. Ano nga ba yun? Bagong pangalan ni Kuya. O sa TDB14. TV. Hello, David Tampos. Parang ganun. Kay Kuya Rads Alan, hello. Kay Kabalikat Pasi Channel, hello. Sinoutout ko na ba sila lahat? Hindi pa. Kay Makeup by Ann. Kay Ate Joanna JM Ronquillo, hello. Sino pa ba? Kay Black Mantra. Kay Black Mantra TV. Kay Black Mamba TV, hello. Tatawa na nila ako dito, kaloka naman. Kay Ate Zigat's Vlog. Kay Ate Dolce Padua Chocolates. Masasarap ang chocolates sila, ate. Hindi na Benguet siguro yun. Baka Baguio or Benguet, somewhere there. Wow. Yes, girl. Masarap talaga, girl. Tapos they are offering tutorials. Tapos ang bait pa ni ate, tsaka ang ganda niya. Kaloka. Tara, punta natin. Kay Boss Motosong at Ate Liz. Vlogger TV, hello. At huwag kang maano, kasi napuputol ang... Kay Mr. Putong Gatang na classmate ko sa college. Girl, lumiliit ka na, girl. Girl, hindi na ako kumakain, girl. Noon, ang laki ng braso ko, girl. Noon, ganito lang kalaki. Mas malaki pa to sa braso ko dito, girl. Oh, bakit ako para akong boksingera nito, ha? Tang, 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 tang. Tang, tang, tang. Hi. Hi, Restless Pinay. And Skinny Morena in the house, yo. Charot. Sige na, ay ko mag-ano. Sige, dyan ka, girl. Tapos dito ako, girl. Oo, ganyan. Pizza. Hi, this is gonna be our home for the next couple of days. Dush, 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 dush. Dush, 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 taga, dush, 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 back. Dush, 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 taga, dush, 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 dush. Ito mga nawag. Shit. Ganito na yung bahay ko. Tapos pagising ko sa umaga. Oh! Ganda.
Yeah, we should work hard. If not harder. Make it harder. Te, hindi yung pwede, te. Oy! Nakikita namin ang Bohol mula dito. Ganda lang talaga. Bakit hindi ba yung makita pag ganun mo? Or Kasi ano, masyado we pang will become mainit? darker. Tapos yung Hindi, huwag view. mo lang yan, huwag mo lang ipakita yung mukha natin. Yun ang We are going to find the view na Bohol. So this is us near Tulapos Marine Sanctuary. It's actually over there, that part. That's the Tulapos Marine Sanctuary beyond those mangroves. Di ba, Tay? Yes. Okay. Her name is actually Tita Isabel, but But you can call son her always call me Titay with Yeah. Y. because he spells my name with mommy, so Mommy. He doesn't call me mama. So it has a Y. Daddy has a Y. So Titay? he wants it to be Titay also, and Wawa is Waway. Wowoy. What's that? Kita ba, te? Ay, Hindi carry ng phone natin yung ano. hindi Parang kasi masyado pang later. maliwanag. Yes, tingnan natin later. So, tay, ano yung pinaka gusto mo sa mga vacations? Ay, hindi ko pa talaga masasabi lahat kasi. Nakikita Saan mo gusto magbakasyon next? sa Ilalim ng? ilalim ng patingin. Charot. Sa dilaw na buwan. Dada dito mag-ano tayo, mamaya. Ano ka? Charot, sana all. Dito ba ako mag-yoga o sa baba na lang? Diyan no, sa gitna. Dito na lang. Tapos picturean kita dito kanina. Ay, ganyan mag-snow angel ka dyan, day, oh. Kasi may heart. Ano gagawin? Pero bababa ka pa. Ano gagawin dito? Hindi ko rin alam. Dito ako mamaya, tapos picturean mo ako. Ay, dyan, oh. Mag-ano ka, nakaganan, oh. Over there. Diyan? Yeah. Doon ako harap. Mhm. Ano? Mainit. Oo nga. Punta tayo doon sa ano? Or dito tayo muna? Maliwanag masyado dito pag mag-picture ka dito. Yes. Kasi ano pa eh. Against the light pa, hindi carry. Hindi carry. Hindi ko carry. Ako ay... Akala nyo Momcation tong gagawin namin. Hindi to Momcation, hindi naman siya mama. Pero hindi po to tita-cation. Actually, pupunta dito mamaya yung ano ko, husband. Kasi nakalimutan ko yung pinakagusto ko sa buhay. Yung muskitero ko. Nakalimutan ko. Hindi ito magiging Momcation kung wala ang muskitero. Ah! Hindi siya Si nakakapag... Vladimir kong hilak. Mami! Damit kasita. Ay, punta dayon. Punta dayon ta dito. Ay, hala, pretty kayo to. Walang mintis. Walang halong daplis. Walang halong chemical. Natural. May mga gandang walang halong kimikal. Natural. Walang rejuvenating na gamit. Silka lang ang katapat. Pero lang yung sa akin kasi, I work and field work kasi yung sa akin kaya, dala mo. o sila, silka, yung akin, perla na talaga. Hindi kami nag-endorse ng perla, pero gustong gusto ko yung perla. Ang ganda natin dito, Tay. Harap ka dyan. Back, Jack, back, Hoy, bisan diri kay bugnaw kaayo. Ang lamig dito. Kaya gusto naman sa mga porch areas, ang lamig-lamig talaga. Siguro kasi ano, yung air mula sa dagat Talaga to pang dun. barkada, oh. Oo nga. Yung mga friends mo,
Hoy, naluto na akong sinugba. O, Sige, sige, sige. Again. Hoy, akong sinugba, naluto na. Unsay kulang, kamates. Kamates ang dagang. Parang nagutom ako. Sana naman maglibre si daddy. May pera ka, tay? Pahiram. Hindi ako nagdala ng pera, Zay. Hindi today. Para may gagawin kasi kami ngayong Saturday. May ka, yung hindi na ibabalik na pera. Peram naman. Meron ka bang mga 100? Kailan? Ngayong Saturday. Next Saturday? Hindi. Ngayong darating na Saturday. Sige lang. Meron lang yan. Oh, ayan. Kala nyo, hindi yan amor freckles ng Talagang totoong freckles yan. Kayo kaya mag-field work, ha? Nyo kakayanin yan. May mastray dito na mga, hindi ko pala na-clean yung mga ko. Hayaan mo na yan. Di ko carry. Di ko carry. Di ko carry. Wala ko'y muskitero. Di ko carry. Di ko kayang mabuhay nang wala si daddy kasi yung muskitero ko, nakalimutan ko na naman. Uy, may mosquito ka dun sa bag mo, baliw. Nagdala ako? Oo. So, magdadala siya ulit ng musket. Nakakaloka. Sinabi ko sa nila na rin. Sana pala hindi Diba? Ba't hindi nakakaalis ng bahay pag walang muskitero? Dahil, muskitero is life. Iwan man ako. Sumpay, sayang kinabuhi. Yeah. Sabi ko noon, ikaw, jowa, okay lang na iwan mo ako, basta hindi ako iwan ng muskitero ko. Charot. At yun na nga. At yun na nga, mga kaigan. Mga kaigani-gani ngayon, pupunta na po kami doon sa baba kasi may titingnan kami doon na grilling area. Punta tayo sa grilling area. Punta tayo sa grilling area. Habang sina mama ay may habang sina mama ay Nag-uusap. meron sila kasing libak-libak session. Alam mo naman tayo pag we get together tapos matagal-tagal na panahon. Let's go up. I-video mo yung kamay ko kailan ko. Wait. Bakit may susi? Ano ba yan? Nag-struggle. Nag-struggle. Wrong. Ito yung mga motorbikes for rent nila. Let's ask mamaya kung magkano yung motorbike. Pwede naman tayo dito. Ba't pa tayo nagpahirap? Yeah. Nakapaalang talaga kami sa buong bahay. Hindi kasi kami, let's go. Pasok mga suki. Mga suki, punta tayo dito. Dito muna tayo, girl. Kasi kagandahan lang ang meron tayo. Let's dance, gonna be okay. Tumbling tayo, girl. Marunong ka mag-tumbling. Doon ako, dito ka punta. 3, go. Smile every day again. Smile every day mo already and go. Smile day. Ano yung mga tumbling natin? Straight kaya yun? Hindi ko alam. Na-stress yung hair natin. Tugs, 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 tugs. Let's go, let's go, let's go. Cuando se tiene una razón para amar intensamente, se descubre de repente que partir late más fuerte el corazón. ¡Ay! Marimar. ¡Ay! ¡Ay! Tugs, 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 tugs. Sarap ng buhay. Yes. Okay, ready. Aim. Fire.
Wow, sana all. Ay, pinawisan ako ng badaming singot, girl. You. Hindi ako makasukagod. So, gakod. So, sa laki ng property nila, talagang we became very tired of walking around. Pero feel ko, lalagyan nila to ng mga something na arte-arte. Kasi they flattened this out. Ayan, te. Yung mga malaluya namin. Ay, mas maganda yung feet mo kaysa sa feet ko, tay. Wow! Aray ko, be! Ay! Charot. Yung malaluya naming feet, hindi kineri. At dito, Sige. magaganap yung mga... Mag-jump ka. Mag-elbow, ano ka. Dito, yung mga... Tingnan natin. Meron tayong kasambahay. Nagpapasusong ina. Baka ano siya, magalitin, diba? Pag huwag mo natin pumunta. We have a resident there. She's a nursing mom. Wow. Nagpapasusong ina. Nagpapasusong ina. It's Minky and her babies. So, kung gusto niya naman dito, wow. Diba? May paano sila? Paandar si Mayora. Yes, today once more. And Ilan kaya kayo dito magre-rent? may ano ilang rooms yun? Ilang rooms ba yun? 1, Tatlo dito. 2, 3, 4. Parang 4 rooms. May may isang room dyan sa baba. Oh, meron. 4. So, 2-5. Parang Isang 5. room. 2-5 sa isang room, no? Hindi, 2,500. Ay, 2,500 nga pala. Isang tao lang. Oo. Hala! Te! Tingnan mo! Maghingi tayo, te. Ano yan? Parang yung sili na very halang. I think, di ba? What I like about, yes. As in? Yeah. What I really like about Siquijor nowadays is that people are getting to realize or value. Tingnan mo, may nahulog. Hello, girl. Kinuha mo, girl. Hindi talaga. Gikawat mo, oy. Yan, nahulog. Yan. Oh, sige, dalhin mo na lang. Tapos ask natin si ate kung pwede dalhin natin. Yeah. Siquijordans nowadays have valued planting crops. So, now, kung dito kayo, parang pwede tayong gumamit nito. Wow, they have their own kangkong. It's spinach siguro. Tapos, they have their ampalaya and our para sa soup. And a munggay. They also have ayan. Palaya in the house. Let's ampalaya in the house. Tapos, ito is onions. And we have a lot of sili. Sili. Ano ba yun, tay? Ano ba yung kinuha mo, tay? Is it sili? Yes. It's pepper, I guess. You get na lang. Kasi it's actually damaged. 'Di ba? Oh, ayan. So, parang hindi talaga yan, hindi yan kinuha ni tita. Ito yan kinuha, nahulog na talaga siya. Yes. Dun, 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 dun. Let's go. What about this one? They have eggplants. Mainit tayo, 'di ba? They have eggplants. Yes. They're so, I guess we can harvest also for our soup. Tapos, if you have duyan, dun kayo mag-chill sa aming duyan. Like that. Ang ating duyan, duyan ni baby. Wow. Diba? Ang sarap dito talaga. Hindi ka talaga magsisisi pag punta ka dito. I know, right? Hi, Minky! It's Mommy Mimi, correct? Minky, my God! We don't have food, Mommy. Sorry. Hindi kami nagdala. Mamaya na sila magdadala ng food kasi arte namin eh. Oh no, what happened to your neck? Oh no, the Minky. Oh, the monkey. Minky, what happened? Uy, Ami. Minky. Nani, Ami, where are you? Daddy, come on. Ami. Come on, mommy, come on. Come on. Oh my God. Hala, maamo kayo siya, tay. My God, nagtatag ko sa inyo.
Wow! Ballet dancer si mom. Let's go, mommy! Okay. Sabi din nila, those plants. Dito tayo daan, mami, kasi masakit sa paan. Te, nung iwan ka niya, te, mas nasaktan ka pa, te. Charot. Eh, maano tayo dun, te? Come on, come on, come on. Let's go, let's go, let's go. Tayo sa mabit na daan. Sa makaipot na daan, ang ating pupuntahan. So, they have this. What is this for? Is this vacuum or a polisher? Yun yung pinaka-problema ko, te. Hindi ko alam kung ano yan. Tara, let's go, let's ride. Oh my God. Oo, baka sinuot. Yung sombrero. Bala ka na dyan. Let's go! Wee, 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 wee. May mga motor sila din nire-rent dun sa loob. Kasi because of this, alam mo na, kinuha nila. Pandemic, true ba? Kami lang naman dito, so I removed my mask. I have this mask with me. Tsaka si tita, andyan yan sa loob na shorts niya. May nakita Tinatago kami niya lang. nahulog sa baba. Harati, oh. Asan? Ay, oh. Huy, ias mo, oy. Gikawat na niya, oh. Uy, wala. Sumong, di ka niya tirot. Nahulog. Dili lang, oh. Hala, nahalog. Hala, nahulog. Log. Ate Ruth, iya daw pa ngayon kayang itanom. Ano ni? Sili, ne? Sili mo. No, itas. Dili siya atong 7 colors, ma'am. Din, Dili siya. halang, ne? Black ra gyud siya. Halang ni siya, Tubo ne? pa din na. Di mo guna. Kuya, kuha na siya mong kaga. Oh, yes. Thanks. Mga musket, Zay. Kanina ka pa naghahanap ng musket mo. May suklay. Mabuhay ko siya musket na. Mag-char-char-char. Ang rentaan nito, isa ka balay dyan. 3,000 a day. A day? Yeah. Oh no. Ah, okay. 3,000 ang entire house? Pero for 2 persons, rate? One couple. 1 couple. Dayon kung na extra tao, te? 400. Oh, 400. Sa 340 wala. 3,000. Diba, rinig nyo ang mga huni ng ibon? This is how... O 10 days mo di. 34. Ang dami kaya nating pera. Excited ka kayo? Bulote, winner Jod. Day, oh. Day, gunita kaya ako yung muambak na yun. Guys, kung makikita nyo yung ano ko, hindi siya, itim siya, diba? Pero I'm so proud kasi hindi yan ganito ka, ano. Puti na nga yan ngayon. Buti na lang nagtawas ako. Kasi this is super dark, like pag ganun ko, talagang dark, sing dark ng buhok ko. Ganun siya dark. Dark skin din ako, kaya ganyan talaga may kulay siya. Hayaan mo na. Buti na nga may ano pa ko. Tapos this one, super pretty, diba? Our closet. This is a very, very big closet. Tsaka may... Ang laki-laki talaga. All there, ano. And our vanity mirror is here. So, all of their... Parang room ko na yung mga CRs nila. Ang super big. Like, super duper. I'm just a girl. Kain tayo. Ako din. Picture ka pa mamaya doon sa ibabaw. Ito na lang ganito. Aakyatin natin ang Mount Pulag. Charot. Saan ka? Sabihan mo ako. Dito. Diyan ko muna kasi mag-recommend ako sa mga barkad. Nasaan ba si Daddy? Bakit ang tagal nila umuwi? Huy, ano tayo? May outfit pa ako dala. Paano ba?
Oh, di ba? Paano? Tingnan mo sarili mo. Ganyan? Ganan? Hindi. Sige. Mega shout out kay Tigidig! Hi! Hey guys, second day namin. Tapos hindi ako kumain ng marami. Like, 3 kutsara lang ng rice. Kasi nga, gusto kong ma-fit ulit yung ay makasya sa akin yung mga dati ko uniforms. Kaya ito, yung rice ko, konti na lang. Noon, one caldera of rice. Ngayon, 5 kutsara na lang ng rice. Pero malaking kutsara siya. Yung brown. Yung brown na wooden. Uy girl, ano ginagawa mo dyan? Paka-shoutout naman si I'm your superstar. Ano to? I'm your biggest fan. I follow you until you love me. Matulog na lang tayo. Ay, kasi gutom. Wow. Relax ka talaga dyan, girl. Hindi to sexy pose. Gustong matulog pose to siya. Tapos ang yung... I'm your biggest fan. I follow you until you love me. Papa. Paparazzi. Kala ko kung ano. Ay, nanalo. Ay, nanalo? Sama tayo, girl. We're here watching people fish and catch their dinner. Tsaka parang gusto namin magpunta rin. Kasi, it's very inviting. Maya-maya, makikita nyo, ang ganda talaga. The daddy is here! The daddy! Daddy, where are you? There they are! It's my baby. He's here. Oh, can you hear him? He's so, madaldal. And the tita and... Patan! Batal! Matanda na po ako. Hindi na pa ako bata. Where are you? Wow, sun kiss man tanda. Sun kiss, kiss. Daddy, come on! Daddy! Where's the baby? Where's the Wawa? Where's the baby? Hi? Wawa did not go with them. Ay, laro kong backbone. Sorry, girl. Sorry ka, girl. The Wawa, sige ra, okay naman. The Wawa did not go with them. Ayun na sig ana, girl. Kay, they will think it the other Conscious way. ka. Consciousness. Hi! Run! Let it go. Ay, hala, nagsaka mo dito si Elsa o Gagdan. Let it go. And here I'll stand. Loy, kayo. Cute kayo. Keri pa ni mo yung mask, be? Keri mo mask mo dong, oy? Wow, very nice stairs. What's the color of their stairs? What's the color of their stairs? Let it go. Hi, baby. Hi. baby. Bless, Tita Ruth. Na hi, Tita Ruth. Naka-bless me, bless me. Bless sa tita. Hello, Tita Ruth. Yan, wala ng pictorial si tita. O, tita, mag-pictorial ka na. Hi. I'm going down. I'm going down. I'm yelling timber. You better move. You better dance. Let's make the night. You won't remember.
I'll be the one you won't forget. Diba? Woo! Sige. If you can see it, over there, hindi talaga makita, girl. Kasi masyado pang Oo, andyan ang Dumaguete, tapos, or ano yan, Cebu, Negros yan, tapos eto Balikasag Island, tapos dyan is Bohol. So, ganyan na kalapit. Yelling timber, you better move, you better dance, let's make the night, you won't remember, I'll be the one, you won't forget. Ooh, ooh. Hello, oh, dahi, nag-ano sila, oh. Keep swimming. They're swimming for food. Yan din ang gagawin namin bukas. So excited. Kasi bukas and the other bukas, we will be going to different spots to gather. Unsa to day? Unsa to? Ato i-gather? gather the plants. Gather the plants. Gather some shells and you know, sea urchins. Ganun lang ginagawa namin dito sa ang buhay kasi gusto namin magtipid. Yeah. And tipid is life. Dao! Dao. Come on! You didn't leave your shoes. In our Asian house, Bego. you leave your shoes outside. Oy, awi! Wow. What's that? Sa? Hi guys, welcome back. So, My. my and mommy. Where's daddy? Yes, water. Hi guys. Iturpod ko lang. Is the baby. Matulog ako. Gay, ni tapod ani oy. Isa kayo mo sa katiil tayo. Kaya? Murag babali ang bukod oy. Isa, iana mo isa katiilo. Iana, well, yun na to. Sige, again. Ginawasa, ginawasa. Ni tapod ani oy. Wait. Ayo, sa, inato, sa, o sa, iana. Bridge, ay, kana sa, ana. Dayon, ay, sa katiil. Parang na sige. Pula sa ugod ka, ayun. Magalisod kong balance ako. So galingon. Na 8 naman lang, oy. Nani pwede. Sus, oy. Be? Napatay na, namuba na kanin gabi. No, oh, wait. Come on. Nasa lida, yun siya, oy. Ikad, look, be. It's okay. Oh, good. Push! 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 Sige. Push! Magbong na yan, magbong na. Sige, yes, ba? Ay, pwede ako sila kapadalagan siya. Ay, pwede ako sila kapadalagan. Ready and push! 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 Kakaton mong god. Listen, be. Sige. Oo, nang... Stop. I heard it. Parang ayaw pa umuwi ni Madam. Let's go, let's go, let's go. Hi, Restless. To the Pinay, to the Nai. Hold. Ano na? Bangal. Hey guys, so we're done with our 2-week stay. Charot lang. In this very beautiful villa. So if you wanna book this one, this is not a paid promotion. I just want to feature their
house for rent. It's a very big villa for rent. So if you wanna rent this one, just look at the description box below, because I'll be posting the name of their villa and their contact number. Okay, bye everyone. Say bye-bye to the house, babe. See you again next time.